Mga kabro, mga kabagis, magluluto po tayo ng seafood tempura. Dadalhin ko ang restaurant sa inyong mga bahay para matuto po kayo. Kasi ang isang order lang, mahigit $10. Pwede kayong magnegosyo rin. Ito pong mga ingredients. Crab feet. Ito. Crab meat. Bangos, milkfish, marinated na po ito. Octopus, maliliit. Tapos, tilapia fillet, ito po yung salmon po ito. Ito po yung, ito pusit po yan. Sweet, yung malaking puti lang ang ginagamit ko para mas tender pag i-kuhan. Ito po yung mackerel, slicein po natin yung maliliit mamaya. Tapos ito yung shrimp, ito braided oyster na po ito. Pwede kayong gagamit po ng lobster. Nasa inyo po yan kung seafood. Kung gusto nyo magnegosyo sa mga bahay ninyo, sa mga tindahan, pwede rin po. Samahan nyo po ako ng pagluluto ng seafood tempura. Okay, God bless po. Salamat sa panonood. Tuloy po natin ang pagluluto. Okay, ito po, bro mga kabagis, i-slicein po natin ito yung crab leg. Mitit po ito, pero pwede pa yung sa crab leg na tapos ito yung bangus po, marinated na po ito. I-kuha natin, i-slice po natin. Yan. Yan po. Ito po yung nag-slice na ako ng iba yan. Ito. Fillet. Tilapia fillet po ito. Pwedeng paba, pwedeng pasahid ganun. Sa restaurant kasi ginagawa namin ganyan. Ganito po. Maninipis lang. Ganyan. Tapos ito yung tuna po. Ito. Slicein po natin yan. Ito yung ng tuna. Skin. Tinutos po namin ito sa tapos ginagawa namin sushi yan. Yan. Slice po natin yan. Depende po sa inyo kung ano po gusto yung ganyan po. Tapos ito yung mackerel, slice po ito ganyan lang. Konti lang po yan. Yan. Po yung squid. Ito i-slice po ito paba. Yan. Para kung ayaw nyo, kung medyo namahalang kayo sa so yung punta sa restaurant, itong gawin nyo na lang para ito yung pagsalo-saloan. Ito mas ilang taon na yan. Bro mga kabagis, nagluluto na po tayo kung sa arena po ito, kundi sa butter mix. Tapos ito po yun, nalo natin 1/2 na butter mix. Okay lang kasi yung butter mix may timpla na. Pag arena ganyan, timpla nyo po ng powder na ground pepper, tapos pinch of salt, tapos yung konting herbs o konting asukal. Yan para tapos ilagay po natin dito. Yan. Yan po. Yan po.
pinapakita ko po sa inyo kung paano gumawa ng seafood tempura. Ganito po ang ginagawa namin sa restaurant. Mga iba hindi nila sinishare. Para matuto kayo. Yan, 350 degrees yan. Pag mainit. Malapit na po tayo matapos. Pag golden brown na po, pag ganyan, okay, itanggalin nyo po sa sinesprito ninyo. Ayan. Okay na, patapos na po tayo. Yan, pwede niyang pulutan, ulam, appetizer. Yan po. Ito na po yung huli, yung oyster. Breaded oyster na po ito. Yan, tapos na po tayo. Ready to serve na po ito. Salamat sa panonood po. Yan. Yan na. Merinda na kayo, pulutan, pagkain. Okay na, mas anong gawin nyo, pwede na rin yan. Manood ng TV, ganyan. Yan po. Salamat po. Ito po yung finished product po natin, mga kabro, mga kabagis. Seafood tempura. O, yan. Para meron na naman tayo natutunan. Pang bisita, pang pamilya. Yan, ito po. Yan po. Ito po yung sauce nya. Tempura sauce. Wala na kayong problema. Matuto kasi sa restaurant ito, sa isang orders, 7 to 9 pieces or 12 yung iba, mahigit $12. Walang yan, pira-piraso lang. Nagsama-sama lang po yung may iba-ibang klaseng seafood, pero slice yun. Ito, santo-sawa kayo pag pumili kayo sa palengke, gagawin nyo sa banyo. Yan, dinala ko na kayo sa restaurant para matuto kayo. Restaurant po sa bahay nyo. Yan. God bless. Salamat sa panonood po. Yan. Okay, close up po natin. Yan. That's the way how to make seafood tempura.